Presyo ng lokal at imported na bigas sa ilang pamilihan sa Pangasinan muling tumaas. May ulat si Russell Simorio. Muling naitala sa mga pamilihan sa Pangasinan ang pagtaas ng presyo ng bigas. Pumalo na sa 38 pesos hanggang 46 pesos ang presyo ng regular at well-milled rice. Mas mataas ito ng piso kumpara sa dating presyo. Tumaas naman ng 2 hanggang 4 na piso ang presyo ng kada kilo ng imported rice, kaya nasa 40 hanggang 46 pesos na ito ngayon. Kahit ano yan, yung palay, steady pa rin. Ito mas yung presyo. Pag may ibang, halimbawa, 20, nagpapataasan sila minsan, kaya gano'n yung nangyari. Ano yun, hindi rin pare-pare kung minsan, di ba, mabilis, minsan mahina din. Pero umaangal na ang mga consumer, pati ang mga may-ari ng karinderya sa mataas na presyo ng bigas. 12 piso ang kada takal ng kanin sa karinderya ni Aling Rosa, pero plano pa niya itong itaas. Halimbawa, 12, 15, ganun ang pagbibigay namin. Kasi mataas pati gason, mataas na rin. O simple pag sobra, ayaw namang pupunta sa iyo. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ang mataas na presyo ng fertilizer na naging dahilan din ng taas presyo sa binhi ang sanhi ng price increase sa bigas. Mataas ang demand, so tumaas ang presyo talaga. And ang imported rice kasi tumaas din, no? Ang presyo ng imported rice ngayon, landed cost umaabot na ng 42 pesos per kilo. Russell Simorio para sa Mornings with GMA Regional TV.